Yan guys, oh, mapipitasin ni Mr. Wang yung rose. Tingnan niyo guys, ang ganda oh. Ayan oh. Ang bango niyan guys. Color peach. Ayan. Here oh. Daddy here. Yes. Ayan. Ayan. Ang dami guys na bulaklak. Meron pa dun sa labas yung kulay pula. Lalagay ko siya guys sa sa flower vase. Dadalhin ko dun sa bahay. Babalik na kami mamaya sa bahay. Kain sa baba pa, ang laki oh. Pati yung kanya malaki. Huh? Wow! Wow! Ang dami. Patingin. Ay! Ayan guys, oh. Ang ganda. Ang bango. Amayin nyo guys. Ang bango. Okay na. Ayan guys, tingnan nyo. Umuulan dito guys, oh. Kaya may tubig siya. Tsaga pangit. Ayan guys, mayroong maliliit. Ayan oh. Mayroong maliliit. Ang pangit. Ayan guys oh. Napapangitan ako dito sa maliliit. Mayroon dun sa labas yung kulay pula. Ang dami na ring bulaklak. Ayan kulay pink. Ayan kulay pink. Tsaga okay la? Ayan guys oh, tingnan nyo guys oh. Sa atin dyan sa Pilipinas, ang mahal-mahal nito. Hindi totoo yan. Bola lang China, yan. Yung iba nga sa tabing kalsada lang. Pupunta kami dun sa labas guys. Ayan na siya. Ito guys. Ayan guys oh, tingnan nyo guys oh. Daming pula. Ayan. Kaso yung iba, pangit na kasi matagal na. Ito na lang ang maganda-ganda oh. Ito oh. Itong isa. Yung iba pangit na. Ayan. Pangit na. Ayan. Gusto nyo po ng rose? Ayan, ang dami oh. Ayan oh. Ito ang dami sa isang sanga oh. 7. Ayan pa, may mga bulaklak pa oh. Pinitas ng asawa ko guys oh. Dadalhin ko sa bahay. Ayan. Color peach. Mayroon pula, kaso papangit na. Ayan guys, tinatanggalan niya ng tinik. Ayan guys, so tinatanggalan niya ng tinik. Tsaka okay na.
Ang ganda guys. Ilan ba yung bulaklak? 6? Ay, may bukol pa pala na maliit. Bali 7. Yan. Okay na. Okay na. Yehey! Lah. Ay, no, tiyaga.